Magasya nga pa ka umre. Ang tawa, di ba tayo? Ang tawa maba. Oo. Hindi pwede sa kami. Hindi na rin sa kami. Ang hindi ba? Ang basic sa mga. Siya ka na po. Ja, New Zealand. Anong gano'n na banda?
Kalau dia balik aku jemput. Sikiza ini. Sana. Itu nama Fahad. Nak apa orang Cina? Era un mobi. Hamba polisi, hamba.